Okay, hello. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa lahat ng ating mga listeners, viewers, sa ating lahat ng mga subscribers. We are back for another episode of Negosyo Lang Tayo. Okay, so for today, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan. Ang topic natin today ay gaano kahirap maging negosyante. Okay, so overview lang sa pag-uusapan natin is gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko as a businessman kung ano yung mga pinagdaanan ko, ano yung mga hirap na pinagdaanan ko, yung struggles ko, lahat from emotionally, physically, mentally, lahat ng mga challenges talaga as a businessman. Kasi nung nag-business ako, totally wala naman akong alam. I mean, hindi ko naman talaga alam yung bawat proseso, yung pag-register, yung kung magkano yung cost. Talagang bigla lang akong sumalang sa business, tapos along the way ko na siya natutunan. So, yun yung gusto ko i-share sa inyo, okay? Lalong-lalo na sa mga aspiring businessman talaga na parang gustong malaman na ano ba yung expectin namin, gaano ba siya kahirap, ano ba yung mga struggles, ano ba yung mga obstacles. So, yun yung pag-uusapan natin today. Gusto ko lang i-share yung personal experience ko, lahat ng mga natutunan ko, lahat ng struggles, gusto ko sabihin sa inyo, i-share sa inyo, at kung paano ko siya nalampasan. Okay? So, before tayo mag-start, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta ng channel natin, sa 225 subscribers natin. Thank you so much for supporting the channel. At sa mga hindi pa naka-subscribe sa channel natin, please do consider subscribing. Okay? Kasi para nano-notify kayo sa mga content na nire-release natin, sa mga video na nire-release natin. Okay? So, let's dive in. Gaano nga ba kahirap maging negosyante? Okay. Kasi actually ang original title dapat nito is gaano kahirap maging negosyante sa Pilipinas. Pero ayoko siyang masyadong gawing specific kasi para parang kasi na-encounter yung ibang problem dito, na-encounter din siya sa ibang bansa. Okay? So alam naman natin may mga Pilipinong negosyante sa ibang bansa. So gusto ko na lang siyang gawing mas general pa. Kaya ang title is gaano kahirap maging negosyante. Okay? So first, funds o pondo. Okay? So ano ba ibig sabihin ko kapag funds o pondo? Ang ibig sabihin ko is saan tayo kukuha ng source ng funds. Okay? So yun ang unang tanong kasi, 'di ba? Na parang okay, gusto kong pumasok sa business. Meron akong idea, meron akong concept, pero wala akong pondo, wala akong budget. Okay? So ganyan din ako nag-start na parang okay, gusto kong mag-start ng kiosk, gusto kong magtayo ng sarili kong food cart, gusto kong sumali sa mga food cart business, sa mga expo, sa mga trade fair. Kasi alam naman natin sa mga trade fair, kasi alam naman natin may mga food carts doon, 'di ba? Mga mabibilhan ng pagkain. Usually kasi yung mga businessman na nagfo-food cart na wala pang budget sa pagrerenta ng long term, ng 1 year, 2 years, 5 years, usually ang sinasalihan nila mga trade fair. Kasi mga trade fair, 3 days, 5 days, 1 week, yan lang. So, 1 week lang binabayaran nilang renta. So, dyan sila nakapagsimula. Okay? So, ayun, paano ba magkaroon ng pondo? Okay? Paano makakuha ng pondo? In my experience, nag-ipon talaga ako. Okay? So, nag-ipon talaga ako kahit gaano siya katagal, umabot ng taon, nag-ipon pa rin ako kasi ayaw ko talaga, kinonsider ko din yung loans, pero ang hirap kasi, very risky siya, lalong-lalo na parang first time mo magnegosyo, tapos maglo-loan ka, tapos di mo naman alam kung kikita, di ba? So, parang ang hirap nun na syempre, knock on wood, kung hindi siya kumita, di ba? May babayaran ka pang utang sa bangko. So, kumbaga parang double negative ka na agad. Okay? So, tulad nga ng mga sinasuggest ko sa mga earlier videos natin, pinakamaganda is mag-ipon. 'Di ba? Another thing or another option is maghanap kayong partners.
Okay, so kung may mga friends kayo na gusto rin mag-business, tapos tight din ng budget, limited lang ang budget, pwede kayong mag-usap kung pareho ang direction nyo na gustong pasukin, kung gusto nyong pumasok sa food business, pareho kayong interesado sa food business, pwede kayong mag-tie up. 'Di ba? Kasi sa business maganda rin na may kasama ka eh. 'Di ba? Kasi lalong-lalo na sa food business. Lalong-lalo na sa food business, mahirap 'yan kasi marami kayong suppliers na kakausapin, 'di ba? Lalo kasi hindi lang naman isang klase ng supplier ang kakausapin mo sa food eh. Meron kang rice, meron kang meat, meron kang pork, meron kang beef, meron kang chicken, may drinks, iba-iba eh. So, lalo na kung isa ka lang, matrabaho talaga siya. 'Di ba? Most especially kung hindi ka pa full-time sa business mo. So, mas maganda rin may partner. So, yun na rin yung perks ng pagkakaroon ng partner or partners. 'Di ba? Hati-hati kayo sa funds, hati-hati kayo sa labor, sa effort, sa pagtatrabaho, 'di ba? So, yun yung perks. Ano pa yung options natin sa pagkuha ng funds? Options natin sa pagkuha ng funds, pwede tayo mag-loan. Tulad nga ng sinabi ko kanina, pwede kayong mag-loan. Ano-ano ba yung sino-sino ba yung mga banks na nag-offer ng loan? Ang mga alam kong banks na nag-offer ng loan, meron BPI. Sa BPI pwede kang nakalimutan ko yung tawag eh, pero meron silang business loan na ino-offer doon. I think maximum of 1 million. I think meron silang ganong program. Hindi ko lang sure yung interest. Okay? Hindi ko lang sure yung interest, pero maximum I think is 1 million pesos. Another bank na napag-inquiran ko naman na na-offeran ako is UCPB. So sa UCPB meron silang tinatawag na franchise loan. Ano ba yung franchise loan? So sa franchise loan, kumbaga parang ikaw gusto mo mag-franchise ng Potato Corner. Okay? So si Potato Corner, magbibigay siya sa inyo ng offer sheet or costing. So, kung dun sa costing na yon nakalagay is, for example, 500 or 500,000. Sige, sabihin natin 500,000. Nakalagay sa offer sheet, 500,000. Isasubmit mo siya kay UCPB. Okay? Bibigay mo yung offer sheet kay UCPB na, okay, UCPB, ito yung gusto kong i-apply na franchise loan. Nakalagay dito, 500,000 ang kailangan ko in order for me to franchise a Potato Corner. So, yun yung a-aprobahan ni UCPB. Okay? So, hindi ikaw yung magdidictate na kailangan ko 700,000. Okay? Kumbaga, ang kailangan nila is, kailangan nila makita magkano ba talaga yung kailangan mo sa business mo. Kailangan mo ng solid proof na, okay, Potato Corner, kailangan 500,000. So, ibibigay mo sa kanila yon, papa-approve mo, then kapag approve na, bibigyan nila yung 500,000 sa'yo. Okay? So, yun ang franchise loan. Pero again, hindi ko alam kung magkano yung mga interest rates nila. Hindi ko alam kung magkano. Hindi ko rin masyadong sure talaga kasi hindi ko masyadong natanong kasi nga hindi ako masyado interesado sa mga loans eh. So, ayun, yun yung mga options nyo in order for you to have funds, 'di ba? Para makapag-start kayo, para magkaroon kayo ng budget in order for you to start your own business. Okay? So, next, permits and taxes. Okay. So, ito yung pinakamahirap talaga para sa akin. Ito yung isa sa sakit ng ulo, yung permits and taxes. Kasi, lalong-lalo na sa, iba-iba kasi ang mga permits na kailangan mong kuhanin sa iba't ibang lugar. 'Di ba? May mga lugar kasi na parang strict sila sa fire permit. May ibang lugar naman na hindi masyado. So, share ko lang experience ko. So, nag-business rin kasi ako sa Valenzuela. Tulad na nasabi ko noon, meron ako food cart business sa Valenzuela. Ang napansin ko kasi sa bandang Valenzuela is very strict sila sa mga fire extinguisher. Okay, so, sa fire extinguisher, parang every year ata. Hindi ko sure ha, guys. Correct me if I'm wrong. Every year or every 6 months ata, dapat nagpapalit ka ng fire extinguisher. Okay, so, nirequire nila kami ng ganun. Okay, so, kasi kapag ang business mo is food cart lang, syempre hindi ka naman masyadong kumikita ng malaki dyan eh. 'Di ba? Lalong-lalo na yung spot mo or yung location mo dun is hindi naman matao. So, may times nga na nalulugi ka pa. So, i-require ka pa ng local government na, okay, kailangan magpalit ka ng
fire extinguisher. Although, syempre, maganda naman yun kasi it's for your safety. Pero, may mga natanungan din kasi ako na hindi naman ganun kabilis yung expiration ng fire extinguisher or pwede naman palitan na lang yung loob. So, may mga options. Pero, doon sa na-experience ko sa Valenzuela is kailangan talagang palitan. Tapos meron din silang mga nire-refer na suppliers na medyo mahal din talaga. Okay, so yun lang yung, syempre again, kailangan yun sa fire permit mo. Okay, so isa din yun sa mga struggles na na-encounter kasi mahal din yun eh. Very pricey rin, lalo na kung hindi naman kumikita din masyado yung negosyo mo. Diba? Permits sobrang tagal. Okay, sobrang tagal ng business permit, sobrang tagal lumabas ng plaka mo, mga COR, mga DTI, napakatagal niyan. Napakatagal na proseso, pabalik-balik ka pa, tapos marami ka pang babayaran, 'di ba? So isa 'yun sa mga struggle, lalong-lalo na guys, kung first timer kayo, hindi nyo talaga alam yung gagawin, malilito talaga kayo. So ang suggestion ko dito is magbasa tayo online. Okay, so bago tayo pumunta sa City Hall, sa munisipyo, magbasa muna tayo kung paano ba talaga yung process. Okay, para dire-diretso tayo kasi yung na-experience ko noon is hindi kasi ako nagbasa. Basta nag-apply lang ako, tinanong ko, parang kumbaga nagtanong na lang ako bigla doon. So isa yun sa mga mali ko. So lesson learned, bago tayo pumunta sa City Hall, magbasa muna tayo kung ano yung process. Okay, so ano yung mga requirements, ano yung mga kailangan dalhin, ano yung first step, second step, third step, para dire-diretso tayo at hindi tayo ma-hassle. At guys, expect na months yung aabutin bago talaga ma-release. Okay, months. So, kung mag-a-apply kayo sa mall, kinukuha din kasi yung DTI eh. 'Di ba? Kung magre-renta kayo sa mall, kukunin din yung DTI nyo, yung secretary certificate kung corporation kayo, or mga COR nyo, registration, fire permit, sanitary permit, so kukunin din yan. So, ang masasuggest ko is keep your receipts, photocopy or scan your receipts, then kung mag-a-apply kayo sa mall as a tenant, yun yung pwede nyo i-submit sa kanila. Okay? Kasi if-follow up naman kayo ng mall kung meron na kayo ng original copy ng mga permits nyo. Okay? So, guys, always follow up. Ha? Always follow up and make sure na makukuha nyo talaga yung mga permits nyo kasi may mga bumibisita talaga na City Hall. Okay? So, meron talaga. Lalong-lalo na yung mga resibo nyo. Yung pala, nakalimutan ko sabihin, yung resibo. Bawat negosyo, dapat may resibo. Kaya kasi kapag natsambahan kayo, nagbibigay kayo hindi kayo nagbibigay ng resibo or nagbibigay kayo ng generic na resibo na hindi naman nakalagay doon yung TIN number nyo. Tawag doon is parang sales invoice. Diba? Sa sales invoice kasi dapat nandun yung TIN number ng negosyo. Okay? So, kailangan meron kayo nun. Okay? Kailangan meron talaga kayong resibong binibigay. Kasi kung wala, may penalty talaga yan. Okay? Tsaka, may possibility rin na ipasara kayo temporarily kung wala kayong ganun. Okay? So, yan yung una nyo talagang ayusin. Okay? Yan yung una nyo pag-aralan bago kayo mag-operate ng negosyo. Paano mag-ayos ng permit, ano-ano yung mga permit na kailangan, sanitary permit, fire permit, paano mag-ayos ng taxes. Okay? So, kung hindi kayo marunong mag-tax, mag-declare ng tax or mag-consolidate ng mga resibo, mag-hire kayo ng accountant. Kailangan talaga yan. Accountant, bookkeeper, very costly yan guys. Pero kung hindi naman ganun kalaki yung dinedeclare nyo, may times na mura lang, may mga 3,000, 5,000, depende naman kasi yan sa dinedeclare mo tsaka sa laki ng negosyo mo. Okay? So, isa din yan sa mga importanteng bagay na kailangan nyong matutunan. Mas maganda kung kayo talaga mismo gumagawa ng taxes nyo eh. Kasi, para mas gamay nyo yung negosyo. 'Di ba? Doon nyo malalaman yung importance ng mga resibo, 'di ba? Yung kasi marami rin kayong matitipid eh if ever magaling kayong mag-ayos ng mga taxes nyo. Meron din kayong matitipid. Okay? So, isa yan sa mga struggles bilang negosyante. Okay? So, bago kayo pumasok sa negosyo, magandang pag-aralan nyo yan. Pero kung mahirap talaga, kailangan nyo assistance, pwede naman kayong mag-hire ng accountant and bookkeeper. Okay? So, next, employees. Okay. So, employees, isa sa pinakamadugo ito guys. Lalong-lalo na kung small business lang Kung small business pa lang kayo.
Actually, kahit sa big sa mga big, medium to big businesses, mahirap naman talaga siya. Pero gusto kong specifically sabihin na sa small businesses kasi tayo as mga starting businessmen, uh, hindi ka, wala kasi tayong capability na kumuha directly sa mga sa mga agency. Okay, kasi yung iba hindi masyado na problema sa employees kasi may agency naman, 'di ba? Pero guys, ang may na-inquirean kasi akong agency. Ang kapag kumuha kayo ng employee sa agency, ang per day nila is 850 to 900 pesos per day. Per day yan, guys. At yung position na yun is clerk. Okay, so syempre, malalaman natin na ba't mahal. Mahal siya kasi syempre, may cut yung agency. Pangalawa, may binabayaran kayo mga SSS dun sa employee. Then, yung mismong sweldo ng employee. So, napakamahal. 800 to 900 per day per employee. Sakit nun, 'di ba? Sobrang sakit nun sa bulsa, lalo na kung startup business pa lang tayo, hindi pa natin ma-estimate yung negosyo natin, or parang nagsisimula pa lang tayo, nakikilala pa lang tayo, wala pa tayong masyadong mga customers, so masakit agad yan sa bulsa. Yan yung pinaka nakaka-stress na parang, okay, hindi ko afford mag-agency. Kailangan ko munang maghanap ng sarili ko manual hiring. Okay, so paano ba mag-manual hiring? Pwede kang mag-post sa Facebook. Masasuggest ko, may mga, actually marami ako na-hire through Facebook meron kasing mga group sa Facebook na parang job hiring Manila or basta job hiring Philippines, mga ganon. Pwede kayong sumali sa Facebook groups na ganon, tapos magpo-post kayo na looking for service crew or clerk, tapos ganito yung salary, ganito yung location, tapos pwede silang mag-send sa inyo ng resume online or through Messenger, 'di ba? So ayun, yun yung ginawa kong diskarte. Doon makakatipid kayo kasi syempre, pwede nyo na lang silang bigyan ng minimum wage kasi wala na kayong agency na binabayaran. So isa pang struggle yun actually, kasi ang minimum wage is parang nasa 600 na ata. 600 plus. So, comment nyo below kung magkano yung specific kasi nakalimutan ko na. Nung nag-start ako mag-business, ang minimum wage pa lang is 400 plus. Okay? Tapos, nung kalagitnaan na, nag-500 na. Tapos, last year ata yun, nag-600 na. Okay, so, 300 na lang yung difference niya sa agency. So, masakit pa rin siya sa bulsa, to be honest with you guys. Lalong-lalo na hindi lang naman yun yung expense na binabayaran natin mga negosyante, 'di ba? May renta pa tayo, meron pa tayong operational cost, mga renta, 'di ba? So, isa 'yan sa pinakamabigat na expenses talaga, labor cost. Okay. So, tatanungin niyo ako, okay, so ayun, sinabi mo nang mabigat ang labor cost, paano ba natin ma-minimize yung labor cost? So, paano ba? Okay, so sa suggestion ko, hire necessary employees only. Okay, kasi may times na nag-hire tayo ng sobra-sobra na hindi natin nare-realize na kaya naman palang gawin ng isang empleyado to. Kaya naman palang 2 employees lang. Okay, ito, kung pumapasok kayo sa food cart business, no? Kung meron kayong food cart business, ang masasuggest ko na number of employees dyan is minimum of 2, maximum of 3. Okay? So, kasi sa food cart business, ang sinusunod lang dyan is small hours 'Diba? So, 10 o'clock to 9 o'clock or 10 p.m. 'Di ba? So, yun lang. Yung iba, ang diskarte nila dyan is shifting. Okay? So, 10 o'clock to 2 o'clock or 4 o'clock yung isang shift, tapos yung another kalahati ng araw is for another employee. Pero ako, ang ginawa kong diskarte dyan, 1 employee today, ngayon ka, Monday ka, tas kinabukasan yung isang employee na naman. So, salitan. So, kumbaga, parang alternate ang pasok nila. Okay, so kumbaga, dalawa lang ang kinailangan ko employee, pero buong araw na yon.
Pero ang bayad ko sa kanila sa isang araw is minimum wage. Okay? So, all in all, ang hinar ko employees is 2 lang. Kasi originally 3 eh. So, parang inisip ko na sa isang araw dapat 2. 'Di ba? 2 dapat ang nakatao. So, pero na-realize ko na parang kaya naman ng isang tao. 'Di ba, na hindi naman ganun masyadong kapikat ang ginagawa, hindi naman masyadong ganun kadami yung tao or yung customer, at may mga tinatawag tayong patay na oras na naka-idle lang yung mga employees. So, napag-isipan ko na parang okay, kaya ng isang tao isang araw. Okay, so hindi pa rin siya masyadong pagod dun. Okay, at the same time hindi tayo nagsasayang ng labor cost. Okay, so yun lang masasuggest ko. Evaluate natin na maayos yung workflow. Subukan nyo rin mag-duty, try nyo yung work kung kaya nyo. So kung nakayanan nyo, ma-evaluate nyo na okay, kaya pala ng isang tao to. 'Di ba? So yun yung suggestion ko. Dun kayo makakatipid. Kailangan nyo talagang i-closely monitor yung activities, yung workflow, para malaman na okay, eto lang pala yung manpower na kailangan ko. Okay? Para makatipid tayo kasi mahal talaga. Sakit sa ulo. 'Di ba? Kumbaga dun talaga nakakain yung dun talaga nakakain yung kita ng isang negosyo. Okay? So, moving on. Salaries and expenses. Okay. Na-cover na natin to sa employees eh. So, same lang actually, halos same lang. Salaries and expenses. Siguro focus na lang tayo sa expenses. Ano ba yung mga expenses? Operational expense, rental expense, electrical expense, water. Actually, operational na rin pala siya. So, kumbaga, doon tayo mag-focus. 'Di ba? So, ano ba yung struggle ko? Ang struggle ko nung pumasok ako sa food court business is yung renta. Ang mahal talaga ng renta sa mall, 'di ba? Actually, may mga malls na may hina, konti yung walk-in, pero ang mahal pa rin ng renta, 'di ba? So hindi naman natin masisi, syempre, mall 'yan, iba kasi yung dating kapag mall, 'di ba? So yun lang yung struggle, no? Usually kasi ang renta sa mga mall, lalong-lalo sa mga food court is 25 to 30,000, 35,000. Tapos meron ka pang electrical bills, meron ka pang water bills, meron ka pang iba pang mga binabayaran. Of course, kasama din dyan yung labor cost. So, yun talaga yung struggle. Doon mo talaga i-analyze na parang paano ba ako makakatipid dito. 'Di ba? So, i-evaluate mo yan isa-isa na ano ba yung mga kailangan ko i-cut down na cost. 'Di ba? Kasi yan ang sakit sa ulo talaga. Yan yung isa sa mga bagay na parang dapat nyong i-analyze as negosyante para kumita kayo lalo, para tumaas yung net nyo. Okay, so bigyan ko kayong tips. Una-una, electrical cost. So sa electrical cost, watch out kayo ha. Kasi bakit tumataas ang electrical cost minsan? Kasi may mga employees na nagcha-charge. 'Di ba? So sabihin niyo na hindi, charger lang yan, okay lang yan. Pero kung buong araw naman naka-charge yan, meron pa ring portion yan na kumakain ng electricity mo. 'Di ba? Lalong-lalo na minsan nagdadala ng tablet yung mga employees. So, dapat pagbawalan natin yon. Unang-una, hindi dapat nagsi-cellphone habang naka-duty ang mga employees. 'Di ba? Kung magsi-cellphone man lang sila, yung discreet lang or yung saglit lang, 'di ba? So, kung yun ang paggamit nila ng cellphone, hindi naman agad may empty yung cellphones nila. 'Di ba? So, dapat i-regulate natin yon. Kung pwede pagbawalan mag-charge, bawal mag-charge. Okay? Pangalawa, kung may mga machineries tayo na hindi ginagamit, tanggalin muna sa saksakan. Okay? Saksak na lang natin siya kapag gagamitin. Kasi may times na parang nakasaksak lang siya kahit hindi ginagamit, tapos kumukonsumo pa rin siya. Okay? So, kailangan alisin pa rin. Okay? Kapag naka-idle lang yung machines, alisin natin. Syempre, except na lang yan sa mga refrigerators natin, sa mga freezers natin. So, syempre, bawal alisin yan. Pero sa iba, sa mga blender, sa mga microwave, pwede naman alisin yan hanggang hindi siya na ginagamit. Okay? Next, patayin na agad yung mga machines pag closing time na. Okay? So, yun ang unang-una nyo patayin. Kasi, syempre, for example,
10 p.m. So, ligpitan time na, 'di ba? Liligpitin na. May times kasi na parang naglilinis muna. Syempre, yung mga employees, lilinisin muna yung area, 'di ba ganyan? Tapos hindi pa tinatanggal agad yung mga saksak. So, yung time na naglilinis ka na, nakaka-consume ka pa rin ng electricity. So, before ka maglinis, alisin mo muna yung mga saksakan. 'Di ba? So, tsaka ka maglinis. Yung oras na yun, nakasave ka na agad ng electricity mo. So, maa-achieve nyo lahat yung mga cost-saving na diskarte na yan in terms sa electricity bill nyo kung sasabihan nyo na maayos yung employee nyo. Okay? Or kung i-instruct nyo sa kanya ng tama yung mga dapat gawin. Kasi sila yung frontliner eh. 'Di ba? Sila yung nandoon. Sila yung gagawa ng task na yun. So, kailangan makausap natin sila mabuti, ma-instruct natin sila ng tama na ito dapat yung gawin para makatipid tayo sa electricity. Okay? Next, renta. Okay, so may mga nagsasabi kasi na okay, yung renta fix na yan, wala na tayong magagawa. Pero ang hindi nyo alam, pwedeng tawaran yan, 'di ba? For example, for this year, ang renta nyo is 25,000. Tapos nafi-feel nyo na parang okay, hindi ko nahihirapan akong i-achieve yung 25,000 na renta na yun. Ang pwede natin gawin is magsulat tayo ng tinatawag na discount letter sa mall. Okay? So, ang ilalagay nyo dun sa letter na yun na we are requesting to deduct or to have a rental discount sa kiosk namin. For example, kung 25,000 ang renta mo, pwede mo siyang pabawasan ng 20,000 or 18,000. Okay, usually kasi kapag ang renta mo 25,000, maximum na pwede nyong tawaran dyan is I think 18,000 na. Okay, kapag 15, negative agad yan, disapprove yan. Okay, so kung 25 yan, pwede nyo subukan 18,000. Okay, pero pwedeng ma-approve yan, either 18 or 20,000 ang landing yan. Okay? So, yun yung isa sa mga sekreto doon. Kasi may mga tenant kasi na nahihiyang humingi ng discount sa malls. Diba? Na parang iniisip nila na fix na yun. Na hindi na pwedeng hingan ng discount. So, subukan nyo yun. Okay? Tinatawag doon is discount letter. Rental discount letter. Okay? So, isa din yun sa mga katulong sa inyo. Lalong-lalo na kung nagsisimula pa lang kayo. Kasi, ang isang negosyo, nagpipick up talaga yun 1 or 2 years eh. Diba na, syempre hindi pa naman masyadong lalong-lalo na kung sarili yung brand yan, 'di ba? Hindi naman mapipick up agad ng mga consumers yan, 'di ba? Kailangan nyo muna magpakilala at yung pakilala process na yun is umaabot ng 1 to 2 years. Okay? So pwede kayong humingi ng rental discount sa first year nyo or rental discount sa second year nyo. Okay? So, yun ang side ng expenses natin. Okay? So, isa din kasi, actually yan ang standard na struggle ng mga negosyante. Okay? So, sana, yung mga tips na yun, subukan nyo. Okay? Lalong-lalo na yung rental discount. Malaking tulong sa inyo yan. Okay? Our next category is maintenance. Okay, so ano ba ang maintenance? Ito yung mga gamit natin. Appliances, inventory, yung mismong store natin or yung kiosk natin. So, may lalong-lalo na kung nasa mall kayo, guys. Very sensitive kasi yung malls eh. Lalo na, for example, kung pundido yung ilaw ng signage nyo, ipapaayos ni mall yan. 'Di ba? Kung merong sira ng konti yung kiosk nyo, ipapaayos ni mall yan. Syempre, kailangan kasi maganda at presentable talaga ang ating mga tindahan, ang ating mga kiosk, ang ating mga stores. Dapat presentable yan. Okay, so, isa din yan sa struggles ng negosyante. Lalong-lalo na sa side ng employees. Syempre, may mga employees na hindi masyadong inaalagaan yung mga gamit. May mga employees na hindi masyadong conscious sa pag-aalaga ng appliances, ng mga freezer. So, may times na nasisira agad. Okay? So, nasisira agad yung freezer natin, nasisira agad yung ref natin, blender natin, microwave, at kung ano-ano pang mga gamit natin sa tindahan. So, ako, isa din yan sa struggles ko. So, ang masasuggest ko sa inyo is,
always keep your warranty. Okay, so kapag bumili kayo ng ref, keep your warranty, keep your receipts, 'di ba? Kasi meron namang warranty yan. For example, 6 months warranty or 1 year warranty, pwede nyo gamitin. Next, properly instruct your employees. 'Di ba na ingatan mo to kasi mahal to, kailangan ganito yung tamang paggamit. Instruct them na, 'di ba? Instruct them na how to properly use a certain machine, 'di ba? Na dapat ino-off to, dapat tinatanggal yung saksak, dapat pindutin mo muna to bago gamitin. So turuan natin sila mabuti. Kasi kapag hindi natin sila tinuruan ng mabuti, gagamitin nila ng mali yung gamit. Masisira yung gamit, tayo din yung gagastos. Okay? Pagdating naman sa inyong store, linisin araw-araw, 'di ba? Kasi syempre yung mga alikabok diyan kapag naiipon, isang factor yan kung bakit nasisira yung wood, 'di ba? Isang factor yan kung bakit dumudumi pumapasok sa loob ng signage natin yung mga alikabok. Okay? So proper maintenance. Linisin natin araw-araw, linisin natin ng tama. Okay? Para hindi tayo magka-problema sa itsura ng ating mga appliances, ng ating mga operational materials, ng ating tindahan, ng ating kiosk. Okay? Para properly presentable siya palagi. Okay? And that is maintenance. Ang next naman natin is competition. Okay. So ito competition. So ito yung hindi natin pwede alisin, 'di ba? Na parang inevitable siya, unavoidable siya, 'di ba? So sa bawat pwesto, sa bawat location, sa bawat negosyong ipapatayo mo, meron talagang competition, 'di ba? So isa din 'yan sa struggle ng isang negosyante. Bakit? Kasi labanan 'di ba? Labanan kasi yan ng diskarte. For example, pareho kayong nagtitinda ng manok, 'di ba? For example, parang chokes to go style. Mas mura yung produkto niya, 'di ba? So, mas marami bibili sa kanya. So, ikaw naman, paano niya na gawan ng ganong klaseng presyo, or paano niya napamura yung presyo ng manok niya? Ang mahal ng presyo ng manok ngayon, ang mahal ng presyo ng labor cost ngayon, ang mahal ng presyo ng mga kagamitan ngayon. So, paano niya nagawa yun? So, yun yung challenge sa iyo, 'di ba? Yun yung challenge mo as a businessman, as negosyante, 'di ba? Na parang, okay, kailangan kong mag-isip ng diskarte or ng paraan paano papantayan yung presyo niya, or paano lalabanan yung marketing niya, 'di ba? Na paano ko makukuha yung iba niyang customer, 'di ba? Paano ko siya mapapantayan, paano ko siya malalabanan. So yun yung challenge mo as a businessman, 'di ba? Kasi ako nung nag-start din ako sa kiosk, meron kaming kalaban doon. Ano siya, Hong Kong style fried noodles. Yung grabe talaga, tulad nga na nasabi ko sa past vlogs, past podcast, ang haba talaga ng pila, 'di ba? Parang ang hirap kalabanin ng Hong Kong style fried noodles kasi sobrang mura niya. Ang mura niya, 25 pesos, 35 pesos, may noodles ka na, may dalawang siomai ka na, unlimited sauce, 'di ba? So tayo naman, yung ibang mga kiosk naman, drinks lang nasa 35 na, 45, 50 pesos. Yung Hong Kong style fried noodles, 35 pesos lang. Busog na sila, 'di ba? So yun yung klaseng labanan dun 'di ba? So kung paano mo siya ma-overcome, paano mo siya mapapantayan? Again, babagsak tayo sa marketing strategies, 'di ba? Kung pwede mo pang babaan yung markup mo, kung for example, ang tinitinda mo is 40 pesos, kung pwede mo siyang babaan ng 30 or 35 pesos, push mo 'yan, okay? Subukan mo. Pero make sure na kikita ka pa rin, 'di ba? Kumbaga parang mababawasan na ang kikitain mo, pero makaka-survive ka pa rin, 'di ba? Kikita ka pa rin, meron ka pa ring income, 'di ba? Kailangan mo lang maka-attract talaga ng customers. Next, promos, 'di ba? Pwede kang mag-buy 2 take 1, 'di ba? Pwede ka ring discount ng 5 pesos or 10% discount, 5% discount once na dalawa kayong bumili. So, iba't ibang klase, 'di ba? So, pwede kayong gumawa ng mga promos talaga. So, yan lang yung panlaban talaga diyan sa mga kalaban natin, sa mga competitors natin, 'di ba? Labanan lang talaga ng promos.
At lastly, most importantly, make sure na masarap yung produkto mo. Diba? Make sure na masarap yan, maganda yan, maayos yan, mataas ang quality. Yan ang pinakapanlaban mo. Diba? Kasi kung hindi maganda ang quality ng produkto mo, hindi mo talaga makukuha yung customers, hindi mo malalabanan na maayos yung competitor nyo. 'Di ba? So, bago ang lahat, ayusin muna natin yung produkto natin. Kapag maayos na yung produkto natin, subukan natin yung mga marketing promos, 'di ba? So, 'yan yung mga paraan para makalaban tayo, 'di ba? Para mapantayan man natin yung mga kalaban natin, 'di ba? Pagdating sa business industry. Okay? So, that is competition or competitor. Our next and final na ata to eh. Okay, next and final is government regulations. Okay, so ano-ano ba yung government regulations? Of course, yan yung, actually, kaduktong na rin to nung kanina eh. Yan yung sa sanitary permits, health permits. So, isa din to sa struggle kasi eto bigyan ko kayong example lang. So, nung may time kasi na umabot ng 9 yung employees ko sa isang tindahan. So, pumunta yung City Hall sa tindahan namin, tapos sinabi na kailangan ng health permit ng bawat isa. Okay, so ako naman, syempre, kailangan natin mag-comply. 'Di ba? Okay, so sabi ko, okay po, papakuhanan ko sila ng health permit. So ako, wala akong kaalam-alam na ang health permit pala is parang nasa 800 isa, 800 or 1,000 isa. Correct me if I'm wrong, guys. Hindi ko masyado maalala, pero parang nandun siya sa parang ranging to from 500 to 1,000 pesos. Okay, so 9 employees yun. Tapos parang ang validity niya ata is 1 year lang. So, parang 9,000 agad yun. 'Di ba? So, mabigat din yun sa employees. Pero again, requirement siya. 'Di ba? Isa siya sa mga kailangan yung sundin as a businessman. 'Di ba? Kasi kailangan nga ma-ensure talaga yung safety ng mga employees nyo at parang proof na rin siya na okay, healthy yung employees namin. Walang sakit to. Okay? So, isa lang siya sa mga examples ng iba pang mga government regulations. Ano pa ba yung mga government regulation? Syempre, sanitary permit. Isa din yan. Very strict yan. Yung mga nag-check ng sanitary permit, pumapasok sila sa backroom nyo eh. Tinitignan nila, maayos ba yung backroom nyo? Maayos ba yung CR nyo? So, kailangan nyo rin yan. Okay? Kailangan nyo i-update every year yung mga permits nyo. Okay? So, hindi lang sanitary permit, fire permit, 'di ba? So, madami. Isa yan sa mga sakit talaga sa ulo kasi syempre, as a businessman, iisipin mo yung operations mo, isipin mo yung employees mo, isipin mo yung expenses mo, tapos dadagdagan pa ng mga government regulation. At again, tulad ng sinabi ko kanina, kasama dyan yung taxes. Okay? So, all in all, yan yung mga na-experience ko. Although meron pa, pero siguro ilalagay ko na lang siya sa isa pang video kasi mahirap pagkasyahin sa isang episode. So, basically, yan yung mga na-experience ko na struggles as a businessman. Okay? So, kasi marami kasi ang nag-iisip na parang kapag negosyante na parang okay, pera, boss mo yung sarili mo, hawak mo yung sarili mong oras. Totoo naman yun. Pero, again, ano lang yan eh. Tip of the iceberg lang yan. 'Di ba? Sa ilalim yan, ang hirap. 'Di ba? Meron pa yung mga personal challenges, mga mental challenges kasi meron pa yung anxiety, magkakaroon ka pa ng mga iba't ibang problema pa, 'di ba? So pwede natin yan i-tackle sa next video. Sa ngayon ito muna. Okay, so yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon na parang before kayo pumasok sa negosyo, gusto ko muna kayong bigyan ng overview na ito yung expect nyo. Ito yung mga magiging struggles nyo. Pero definitely meron pa. Marami pa. Unlimited yan. Hindi na uubos. Habang buhay yung negosyo mo, habang kumikita ka, kahit nalulugi ka, meron kang problemang haharapin sa negosyo mo. Okay? So, kaya dapat, bago ka pumasok sa negosyo, ensure yourself. Make sure
na determinado ka, hindi ka susuko, resilient ka, hard worker ka, para mag-succeed ka. 'Di ba? Kasi everyday may challenge talaga sa negosyo everyday at hindi mo alam kung anong i-expectin mo sa araw na 'yon. Malay mo sa araw na 'yon may pumuntang magi-inspect ng permits mo. Malay mo sa araw na 'yon may mga galing City Hall na i-check ang mga clearance ng employees mo. So, marami. Hindi mo talaga alam yung expect mo sa bawat araw. Okay? Very unpredictable. Pero at the end of the day, kung determinado ka, solid ang mentality mo, malalampasan mo lahat ng mga challenges na to. Okay? So, I hope marami kayong natutunan. Sana ay may mga nakuha kayong tips at sana ay nabigyan ko kayo ng parang overview para ma-ready nyo yung sarili nyo sa pagnenegosyo. Okay? So, thank you for listening, guys. That is our episode for today. I hope you are all doing well at sana nag-enjoy kayo sa episode natin today. Okay? So, abangan nyo yung next episode natin. Hopefully, ma-upload ko siya sa isang araw or tomorrow. Susubukan susubukan kong mag-upload everyday pero nahihirapan lang talaga ako kasi gusto ko talagang ma-prepare ng maayos yung mga sinasabi ko, yung spills ko, yung mga topic, yung PowerPoint. Gusto ko siyang ma-prepare na maayos para kapag nakinig kayo, kapag nanood kayo, maganda talaga yung presentation. Okay? So, abangan nyo yung next episode natin, guys. Sana nag-enjoy kayo. Please consider subscribing, like, share, comment. Kung may mga tanong kayo, don't hesitate, mag-comment kayo. Makikita nyo, sinasagot ko naman lahat ng comment. Okay? Kung may mga business question kayo, may mga gusto ko yung i-consult, comment lang kayo sa baba, sasagutin ko yan. Okay? So, thank you for watching, guys. Subscribe, support our channel. Thank you. Keep safe. God bless.